Ganda ng panahon na. Maaraw. Good morning, guys. Dito ako. Mayroong magpapalinis. Maghanap buhay muna para may pera. Meron ako pipedicure ngayon. So, andito na ako. So, ayan guys. Dito yung aking mga gamit. Kailangan meron tayong alcohol na para ma-disinfect yung ating mga gamit. Kasi minsan na susugat, diba? Kailangan linisan muna natin itong mga nipper. Pusher. Ayan. So, ayan na. Importante talaga yung malinis yung ating mga gamit. Kasi minsan nasusugat yung ating mga customer. So, ito na guys. Kuskusin na natin yung mga kuko isa-isa ha. Para maalis yung mga dumi na nakadikit sa kuko. Ayan. Para na rin umangat yung mga balat dito sa gilid, dito makutikil para madali siyang iniper. Yan, pus lang natin yan sa isa yung mga kuko. Pagkatapos natin kuskusin isa-isa yung mga ano, patapos kuskusin isa-isa, ininiper natin. Pag nagniniper tayo, kailangan itantsahin natin eh. Tantsahin natin para baka makasugat eh. Huwag natin masyadong sasagad. Kasi may mga meron tayong mga kuko na hindi naman talaga kailangan pang sagarin yung pagtanggal sa gilid. Meron naman, yung mga tao gustong-gusto nila yun, yung inaalis yung mga kuko sa gilid. Yung mga ingrown. Ito, hindi naman gaano, bahagya lang to eh. Hindi siya masyadong malalim. Ayan. Pagkatapos natin tanggalin yung mga kuko sa gilid, ninipira natin yung mga cuticle. Isahan natin dito sa hinliliit. Ayan. So, ayan guys, magsasalamin muna ako. Malabo ni mata ko eh. Ito na guys, dito na tayo sa hinlalaki. Magtatanggal tayo ng ingrown. Pagtatanggal ng ingrown, kailangan ito meron na eh. Dito lang sa bungad. Hindi gaano ito malalim. Gupitin muna natin dito sa gilid. Kasi nandito yung kuko eh. Ayan. Kailangan dandahan lang. Baka masugat eh. Ayan. Ganun din dito sa kabila. Malalim tong ano dito sa kabila eh. Yung ingrown. Ayan. Kailangan palambutin natin yung mga cuticle sa gilid. Ito, sunsurin na natin ng pusir ha. Tulak natin dito sa gilid. Ganyan. O, yan o, tanggal na o. Yan yung ingrown. Yan yung kuko na tumutubo sa gilid. Kaya masakit. Pag humahaba na yan, masakit yun.
kasi napupunta dito sa gilid o dito sa dulo. Tumutusok yan dyan sa dito. Tumutusok yung kuko. Nakatusok na yan dyan. Laki ano? Laki. Malaking ano kuko. Malaki na yung ingron. Tapos yung mga balat. Mga dry skin naman. Ito. Yan yung mga dry skin. Masakit din yan eh pag hindi na aalis. Kung nakalikit naman yung mga dry skin, pwede naman gupitin na lang. Pag hindi maalis siya. Pag hindi naalis pag sinusulisod, pwede naman gupitin lang. Ayan. Yung mga gilid oh, makakapal to eh. Ayan na guys, oh tapos na. Tapos na tanggalan ng ingron. Ninilpile na natin. Para pumantay yung kuko. Minsan kasi yung bako-bako. Kakiri udah mati kamut. Kakiri. Kurbi. Bicu. Ganda ng panahon na malamig. Bermant. Bermant na kaya malamig. Lalo na sa gabi medyo malamig na eh. So ayan tapos na guys natin inilpile. Tagyan natin na. Meron tayo ulit para hindi siya paputla. Pampapula lang. Yung iba naman ayaw nila eh. Lalo na yung mga ano eh. Ganyan oh. Lagyan natin ng lotion. Para medyo madulas-dulas. Yan. Yan ang pagpapitidikir ha. May kasamang masahiyan. Para naman matuwa yung ating mga customer. Para bumalik sila. Ang pakinabang nito ay para gumanda yung sirkulasyon ng dugo. Tsaka yung mga paa na nananakit. Mga pagod. Lalo na yung mga trabaho. Yung trabaho nila ay lagi nakatayo. Kailan masahiin natin yun. Ayan o. Dito sa ilalim. So ito na. Ito na guys, dito na kami sa talampakan. Oh, sandali, mayroong dadaan. Importante dito sa talampakan ha, kasi minsan yung mga customer na mga trabaho nila ay naging nakatayo. Masahiin po natin ang maiging talampakan.
ganyan, no? Pwede rin ganyan, no? Pagka nangangawit na yung mga daliri nyo, pagod na sa pagmamasal, pwede rin itong ganito. Ganyan nyo, oh. Yung mga gilid, ito ay mga gilid dito. Yan, ganyan. Ano ang pakinabang ng pagmamasads? Para gumanda yung sirkulasyon ng dugo at maalis yung mga nananakit na mga paa, mga binti. Kaya kailangan masahiin natin. Yun po ang benepisyo ng pagmamasads. So dito, bukong-bukong, yan. At dito sa binti. Kasama natin masahiin to. Kasama natin sa pagmamasad sa mga binti. So ayan na guys. Tapos na natin masahiin. Yan na natin ng cutics. Nail polish. So ito yung gusto niyang kulay. Kasi rin. Bagay dito sa paa niya kasi ang paa niya hindi naman siya maputi. Ito kasing kulay na ito nakakaputi ito eh. Shake muna natin para maganda yung para yung kulay eh. Saka hindi rin buo-buo yung cutix. Kailangan mas shake natin na maigi. Yan. Lagyan natin ng teka muna. Lagyan muna natin ng bago tayo mag-apply ng nail polish. Lagyan natin ng biscuit. Para hindi yung ating mga kuko ay namumuti-muti. Kasi meron mga nail polish na nakaka susunog yung mga kuko. Namumuti-muti. Ayan. Biscuit muna. Napaon na yan. Lagyan natin ng biscuit. Ayan. Patuyuin natin ng konti. Saka natin applyan ng nail polish. Ayan, shake-shake muna, shake-shake. Shake-shake! Live yan, live. Layan na natin ang kulay. Ayan, ganda ng kulay, oh. Ito yung kulay na kakaputi talaga. Maroon? Opo, si red. Maroon yung tibi? Oo. Kaya sa ganyan. Pwede na tayo kapos na yun. Tunali, ito na ako sa aking lalaki. Ayan, tapos na, oh. Ganda ng kulay. Ayan muna. Lagyan natin, ha. Takot. Ang hirap naman ito buksan. Kaling masasakit. Hindi na nakakabukas ng cutex. Ayan. Ang hirap talaga pag nagkakaedad na. Ito, takot naman, ha. Ilalagay natin. Ayan, para lalong kumintab. Ganda na, oh. Ang ganda ng kulay talaga. Oh, tapos na. Dito na kami sa kabilang paa. So guys, ganun pa rin ang gagawin natin. Ipupus natin to. Tulad sa kabila. So guys, oh, kapal ng ano nito eh. Dry skin. Kailangan dahan-dahan lang pag ano nito. Pag sulusod. Kailangan ibababad talaga ng maigi para lumambot to eh.
Kasi maaaring mga sugat to eh, pagka binigla. Pag puniris na to, magdudugo to. Kasi nakadikit eh, sa laman. Ito guys, on, laki oh. Yan, laki oh. Ang laki ng balat, dry skin. Okay guys, tapos na kami mag pedicure. Yun po ang pagpipedicure. Salamat sa panonood.